Hello guys, dito na naman tayo. Mag-unbox tayo ng um, isang portable sewing machine, Brother JB 1400. Nabili ko to sa Lazada. Uh, Ilagay ko yung link sa baba para legit store ng Brothers to sa Lazada. So yan yung solid Mac. Meron siyang resibo at saka official warranty sa Brothers. So unbox natin. Maganda naman yung pagka-deliver tsaka yung pagkabalot ng sewing machine. So ayan guys. Solid, galing to ng solid Mac sa Lazada. So sa ano ko to, sa misis ko. Yan, JB 1400 Brother JB 1400 sewing machine. Unbox natin to tapos i-test natin. Abangan nyo lang guys yung part 2 ng pag-test natin ito sewing machine. So ito siya. Yan, merong resibo. Ito yung manual tsaka yung official warranty sa Brother. Mga accessories. Ito na mismo yung sewing machine. Ayan. So hindi naman siya gaano kalakihan, sakto-sakto lang, pwedeng patong sa table. Kaya portable siya. So yan lang guys, at abangan nyo yung part 2 para matest natin. Pala merong yung para sa foot, tatakboy mo na yung sewing machine. So ayan lang guys, at subscribe nyo lang ako sa YouTube channel. Please subscribe and like my videos.